Mukha. Wala nag-video. Hello. Hello. At tumi sa Friendship Park kay matanaw mi og unsa ron? Music and Me. So, gihangak na kong lakaw. Yan sa Ocean Suites. Okay. Bye-bye. Tantanawon og unsa to na dito. Truth that she learned when times that she cried, and free just to burn when times that she cried.
Wala pang watik. Ito may basketball ka na. Parang may basketball. Kapupatay, siguro ko siguro ha. Chat ako. Sige, pasok ka na. Uy, balik ka niya. Ay, tanaw si mama, lagi mo ba? Di ba siguro ko siya?